pinipilit ako ng karton na sa pen kasi ang dami nag-advise na mas maganda raw na karton kasi pag umiihi sila. Kasi yan nangyari sa kanina. Bari doon yan sa ihi. Sabi niya nabababad. Sabi nila nabababad doon sa ihi kasi hindi pa naman sa pwede maligo kasi sa ngayon. So, yun. Nalulungkot ako sa kanila. Siguro Makati. Kumbaga sa ano, Alipong ngayon. Nagyagyan ko sila ng ano, bumili ako ng ointment kahapon. Wala na palang Bacturban dito. Usually, ginagamit ko sa mga kate-kate Bacturban. Wala na raw, phased out na daw. Kaya, ibang brand na yung binigay sa akin. Eh, nakawa, sila yung mga mahilig tumihaya pag natutulog. Kaya hindi ko nila ang nababag. Saka itong maliit na to yun. Sa kanya tumutubo na. Ako na actually, pagaling na sila, nalalaglag na yung mga balahiboy. Yan, eh. Balahiboy na nalalaglag na siya. Napapalitan na. Yan, mga balahibo nila yun eh. Nalalagas na, tumutubo na yung bago. Tsaga lang talaga sa paglilinis ng warm water. Gabi-gabi o kaya. Basta nakita ko kailangan kong linisan. Ayan o. Medyo. Yan, pag umiihi sila, tumutubo magapang dyan. Tigas siya. Siguro nag-ano ba yun? Yung sugat na patuyo na. Pero sa gabi, nilalagyan ko sila ng ointment. Kaya sa gabi, hiwa-hiwala yung tulog nila. Nasa container sila separately. Para hindi nalang madilaan yung mga gamot. Nakasad lang. Kasi ang gaganda pa naman nila. Mabait pa naman. Hindi sila yung masyadong maligalig. Although, ngayon, nagliligalig. Hindi ko alam kung bakit. Parang feeling ko nangangat eh. Kung pwede ako lang magkamot eh. Ito pa, ano na siya eh. Patuyo na yata, inagay na yan. Hindi ako na siya nanggamot. Ointment. Nagko-consult naman kami sa vet. Halos nakailang tanong na kami. Ang unang tanong sa akin palagi, ano bang klaseng higaan? Yun ang palagi yung tanong sa anak ko pa nagtatanong siya. Lagi raw sinasabi, saan nakahiga? Anong sa pen? Anong klase higaan? Yeah. Kumot, isan yung mga, yan yung dami kong padso. Tapos, beddings, o kaya towels. Kasi naman kaya gusto ko ng towels para nakakapaglakad sila. Kasi ito ang dulas, oh. Pero, syempre, mas marunong ang mga doktor. So, pumili ako ng box kanina. 25 pesos siya. Ay ko tinutungan na. Tapos, binaligtad ko. Para ang gagamitin nila yung hindi masyadong expose sa alikabox. Pero nasa ko muna. Kaawaw. Siguro yan mga ilang weeks ko na nakuha. Maliit lang siya eh. Kaya lang hindi ko masyadong ginagalaw. Bakit umiiyak yan? Ito wala na. Ito wala siyang kati-kati. Safe siya. Ang bali meron ito, isa, dalawa, tatlo. Yung baby ko pa naman yun, yung curly auntie. Ito na matulog. Uy! Parang walang buto sa leeg, ah. Tatlo sila, tapos yung iba, sa paa lang naman maliliit. Ay, ito pa pala yan. Wala yan, siguro mga 2 days ko pa lang ito nakita, tutuyo na siya. Pag napapansin ko na ano, kailangan linisan yan, warm water. Sarap pa naman tumutulog palagi. Pagka-dede tulog ulit siya. Kaka-dede lang nila. Siguro hinahanap nila yung pwesto nila. Tsaka naninibago sila sa sapit nga nila dahil dumudulas pa sila. Nagpa-practice na kasi sila maglakad eh. Gusto nila maglibot-libot eh. Nangihirap sila lumibot. Kanina ko pa pinapanood eh. Iba yung konting hakbang nila dumudulas sila. Kaya naninibago pa siguro. Yan. Lalo yung malalaki na yan. Mahilig na sila mga gano'n eh. Mamasyal sa loob. Wala. Nagpambuhan sa tulog. Ito nagdadahan-dahan siya lumakad. Dahil tinatan siya niya yung galaw niya. Yan. Tuma! Nakatayo na to ng 4 na pa eh. Kaso nga ngayon parang naninibago siya. Iba yung ano niya, madulas. Tinatansya nila yung galaw nila. Kaya medyo irritated sila dahil hindi sila makapasyal kagaya nung dati.
So, yun, sana effective naman yung gamotel. Medyo mahal, maliit na tube. Napaka... Pagbukas ko kahapon ng tube, sabi ko, ay, kalahati laman hangin. Ang liit-liit. Sabi ko, mukhang isang araw lang to, ha. Ah. Mukhang bibir naman ako mamaya. Ito, magaling na rin itong maglaka. Itong puti na to. Kaso nga, naninibago sila talaga sa sapay mo. So, yun. Nainis lang ako. Nainis talaga ako. Tatawa-tawa lang ako. Pero napipikon ako sa nangyayari. Na, kahit anong linis ko. Ako pa, napaka-vigilant ko pa naman. Talagang konting pinapaitan ko na yung pads. Panayanlab ako ng towel, ng kumot. Sabi nga ng mga anak ko, mamal, parang lahat ng kumot natin ginagamit na ng mga papis. Ah. Kasi ayoko nga yung basa. Siyempre, unang-una, mapanghi. Pangalawa, yun nga, nabababad sila. Hindi pa nga kasi sila pwedeng paliguan. Nakadiscovery ka na nato. Ito, madiscovery ito masyado eh. Mahilig na sumampasampa, kaya iniisipan na namin sana sila isa-separate-separate. Sige nga, kakagayin ko na itong isang baby. Ito, bakit ba umiiyak yan? Ito, wala siyang ano, wala siyang ba. Ismaya, ismaya na. Oh, tulog na siya. Gusto na, uy, mapakarga ka lang pala eh. Masyado. Gusto mo sa legs ko. Sleep na. Sleep na. Ito, parang kala mo laging, parang alam mo yung driver sa... driver ng delivery truck. Doon lang sa part na may nabibilad ng araw siya, merong long sail sa itin. Ganda-ganda niyang baby na yun. Taba-ching-ching yun eh. Taba-ching-ching yun. Love ko yun eh. Oo, sip na. Sip na. Sip na. Ayan. Tutulog na sila. Oops, tumba na siya. Oh. Gusto siya na lumakad talaga. Gusto niya doon sa, ano, sa may sapin.